This program is brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. Sa ating headlines, there has not yet been any decision on the said case. There was just a report submitted by Justice Agila to the tribunal with respect to the revision and recount of the ballots in 5,400 precincts in the 3 test provinces of Camarines Sur, Iloilo, and Negros Oriental. mano-manong bilangan ng Presidential Electoral Tribunal o PET sa electoral protest ni dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo tapos na. Palapit na nga din sa naantala ho yung aming proyekto dahilan sa mga kaganapan sa mga husgado. Sasabihin ho namin yan. Okay. Kaya nga po sabi ko kanina, kung mararapatin ko, Madam Chair. Marapatin ko po kayo. Pero alam mo, hindi ko pwede. problema sa trapiko sa Metro Manila, mas lumala pa batay sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Senator Grace Poe at DOTR Secretary Arthur Tugate nagkasagutan sa pagdinig ng Senado sa issue ng emergency power ni Pangulong Duterte. Pangulong Duterte hindi magmamakaawa sa Kongreso para magkaroon ng emergency power na layong maresolba ang traffic sa Metro Manila ayon sa Malacanang. Sa harap ng pagpositibo ng African swine fever sa bansa, supply ng karne ng baboy sapat hanggang Disyembre ayon sa Department of Agriculture. I hope yung mga involved dito o yung mga nasa listahan will voluntarily surrender. No, as what I've said and what the President have said, na ito namang mga kaso nila will undergo review. No? Lalong-lalo na yung mga hindi naman na-violate yung batas sa pagbibigay ng GCTA. So kung talagang qualified sila for GCTA, they will be given that privilege, yung GCTA. Suspensyon ng mga Bucor officials kaagad na ipapatupad ng DOJ kaugnay sa Freedom for Sale. PNP aminado na mahihirapang pasukuin at muling arestuhin ang mahigit sa 1,900 convicted inmates na pinalaya ng Bucor. Tatlong Miss Universe Queen nagkasama sa New York Fashion Week. At Manila, Yorme o Mayor Isko Moreno, game na game sa suot na costume na Marvel character na si Dr. Strange sa birthday ng kanyang anak. Magandang gabi Pilipinas, tayo po'y sa bayan na napapakinggan sa DCC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita, natapos na ng Korte Suprema ng Sisilbing Presidential Electoral Tribunal o PET ang mano-manong bilang recount para sa 3 probinsya na ipinoprotesta ni Senador Ferdinand Marcos kay Vice President Leni Robredo noong 2016 elections. Pero paglilinaw ni Supreme Court spokesman Attorney Brian Keith Hosaka, wala pang desisyon ang mga maestrado sa poll protest case. Ang mga taga-suporta naman ni VP Robredo nagtipon-tipon sa Korte Suprema. Si Moira Encina sa detalye.
Natapos na ng Presidential Electoral Tribunal ang recount sa mga balota sa electoral protest case na inihain ni dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. Ito ay para sa mga balota sa 3 pilot provinces ng Iloilo, Negros Oriental at Camarines Sur. Pero nilinaw ni Supreme Court spokesman Attorney Brian Kitasaka na wala pang desisyon ng mga maestrado sa poll protest case. There has not yet been any decision on the said case. There was just a report submitted by Justice Agila to the tribunal with respect to the revision and recount of the ballots in 5,400 precincts in the 3 test provinces of Camarines Sur, Iloilo, and Negros Oriental. Ang report ukol sa recount ay sinumite ng ponente sa kaso na si Justice Alfredo Benjamin Caguioa sa Supreme Court en banc noong Lunes, September 9. Ayon sa PET, ang revision proceedings ay parte ng initial determination ng tribunal kung mayroon bang batayan ang protesta ni Marcos. Sa ilalim ng Rule 65 ng 2010 PET Rules, kapag matapos na suriin ng mga balota at makitang malaki ang posibilidad na mabibigo ang protestant sa kaso, ay ibabasura ng tribunal ang poll protest. Ibig sabihin, ang pagbobotohan ng mga SC justices batay sa recount ay kung dapat bang ibasura ang kaso o kung pag-uutos ang pagtuloy ng recount sa ibang mga lugar na sakop ng protesta. Pinaalahan naman ng Supreme Court mga partido sa kaso na huwag magbigay ng anumang pahayag sa media ukol sa kaso. The tribunal would like to remind the parties that they are still subject to the sub judice rule pursuant to the resolution issued by the tribunal last February 13, 2018 and March 20, 2018. Hence, they are reminded to strictly refrain from making any public statements to the media about the said case. Leni Robredo! Panalo! Leni Robredo! Samantalang tipon-tipon ng umaga sa labas ng Supreme Court ang mga taga-suporta ni Robredo. Sigaw ng mga rodista, walang duda na si Robredo ang tunay na nanalo bilang vice-presidente. Nakasadpa sa mga placards nila na si Leni ang real VP at wag nakawin ni Marcos ang boto ni Robredo. Panawagan pa nila sa PET, ibasura ang election protest ni Marcos. Para sa Eagle News, Morning C9 125. Kukumparahin natin, na lang po. Sa iba pang top story, Pangulong Duterte hindi maninikluhod sa Kongreso para magkaroon ng emergency power na layong marisolba ang traffic sa Metro Manila. Ito ang nilinaw ng Malacanang, si Vic Sumintak sa detalye. Hindi magmamakaawa si Pangulong Rodrigo Duterte sa 2 kapulungan ng Kongreso para magkaroon ng emergency power upang marisolba ang malalang problema ng trapiko sa Metro Manila, partikular sa EDSA. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na kailangan talagang magkaroon ng emergency power ng Pangulo para makagawa ng mabilis na hakbang sa pagresolba sa problema ng traffic sa Metro Manila. Ayon kay Panelo, mismong si Pangulong Duterte na rin ang nagsabi na kung ayaw siyang bigyan ng Kongreso ng emergency power ay hindi siya magpupumilit. Inihayag ni Panelo na alam ng mga senador ang problema sa trapiko sa Metro Manila, gaya ng napaulat na may namatay ng pasyente dahil naipit sa traffic ang ambulansyang magdadala sa ospital. Subalit patuloy itong tinututulan ni Senadora Grace Poe. I think the position of the President remains, from the very start, he wanted emergency power to solve the traffic problem mess. But when some senators issued statements against it and insinuated that there might be some abuse of power, he said, "Oh, sige, di kayo na lang. Let the EDSA run." In other words, the President wants to solve that, and he really needs emergency powers. Now, Secretary Tugan is pursuing it, but I understand some of the senators are for it. Kaugnay nito, bukas si Panelo sa mungkahing gamitin ng air assets ng Philippine Air Force para maging air ambulance sa panahon ng emergency. Vic Sumintak, Eagle News, IM1 with 25. Sa iba pa ring top story, hindi dapat mangamba ang mga mamimili sa presyo ng karne na baboy, lalo na sa panahon ng holiday season. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, sapat ang supply ng karne na baboy hanggang sa Disyembre, kaya't walang dahilan para tumaas ang presyo nito.
Ipinabatid ng kalihim na isa pang hiwalay na laboratory test ang kanilang hinihintay upang malaman kung anong strain ng African swine fever ang kumapit sa mga baboy sa Rizal at Bulacan. Sa pamamagitan anya ng dagdag na impormasyon ay maaaring itaas pa o medyo i-relax ang biosecurity measures na kanilang ipinatutupad. Maaari umanong bumaba ang presyo ng karneng baboy dahil sa mga ulat na positibo sa African swine fever ang blood samples ng mga namatay na alagang baboy sa Rizal. Ayon sa Consumer Advocacy Group Laban Consumer, ang pangamba ng publiko tungkol sa African swine fever ay maaaring magresulta sa pagbaba ng farm at retail price ng baboy. Sa kasalukuyan nila, ang farm gate price ng karne ng baboy ay nananatiling nasa 120 pesos kada kilo. Sabi ni Laban Consumer President Vic Dimagiba, kinakailangan ding palakasin ang monitoring sa supply at kalidad ng karne ng baboy. Dapat din anya magtiwala ang mga consumers sa kakayahan ng gobyerno sa pag-iinspeksyon, quarantine at impounding ng pork products. Posibleng ang mga tira-tirang pagkain mula sa mga hotel at restaurant na pinakakain sa mga baboy ang posibleng pinagmulan ng African swine fever sa Rizal. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, maring ang mga backyard hog raisers sa Rodriguez Rizal ay kumukuha ng pagkain ng kanilang baboy mula sa tira-tirang pagkain na itinatapon sa Rodriguez Dam site. Ayon kay Dar, may mga alakal kasi ang nangongolekta ng kaning baboy mula sa dump site, inilalagay sa sako at saka ibinibenta ng 15 pesos kada sako. Marian niyang naipasok sa bansa ang ASF sa pamamagitan ng infected meat products. Pwedeng galing ito sa delata o mga piggery sa mga bansang apektado ng ASF. Tiriyak naman ng DA na ligtas kumain ng karneng baboy basta't nasuri ito ng National Meat Inspection Service. Abangan, mga senador, ibinunyag na hindi lang GCTA ang ibinebenta sa Bilibid kundi maging hospital pass para sa mga preso. At pagputol sa cellular at data signal sa NBP, iminungkahi. Yan ang iba pang balita sa pagbabalik ng Mata na Agila. Discover new food packaging and processing technologies, applications, and business solutions from Asia and around the globe at Asia Food Expo 2019, the 28th International Expo on Food Processing, Packaging, and Handling Machinery Equipment and Technology, featuring barista and latte art competitions with free product demos and technical seminars. September 11 to 14 at the World Trade Center, Manila. Experience Apex today. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Landmarks,
Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Sa atin pa rin top story, mas lumala pa ang problema ng traffic sa Metro Manila batay sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Kanina sina Senadora Grace Poe at DOTR Secretary Arthur Tugate nagkasagutan sa pagdinig ng Senado. Alamin natin kung bakit sa report ni Bean Corvera. Inamin ng MMDA na mas lumala pa ang traffic sa Metro Manila at umabot na sa mahigit 300 ang natukoy na traffic choke points. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni MMDA Chairman Danilo Lim na batay ito sa panibagong pag-aaral na ginawa ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Ang pag-aaral ng JICA ay ginawa nito lamang Marso na inaasahang matatapos ngayong taon. And they have identified mga more than 300 choke points all over Metro Manila. So isa-isa yan po. Isa-isa yan tututukan, bibilangin yung mga sasakyan, and then eventually the product would be a comprehensive plan. Ang problem naman kasi, every time we come up with this proposal, nagkakaroon ng problema. Question ng mga senador, ano ang plano ng MMDA at Department of Transportation sa lumalala pang problema sa traffic. Pero sa halip na sagutin, isinangkala ni DOTR Secretary Arthur Tugate ang hindi inaaprobahang emergency power na isinumite sa Senado. Dahil wala raw sapat na kapangyarihan, hindi nila maaring maipatupad ang mga proyekto ng pamahalaan para sa mga infrastruktura. Kung mararapatin ho, ibibigay ko yung floor with due respect and with the permission of the chair to present the plans. Makikita ho nyo yung plano doon sa Riles na hindi lang limitado sa MRT3. Samot-sari ho mga Riles na plano. Ang usapin ho sa emergency power, hindi ho nauugma sa isang pamaraan na kung isang procurement lamang. Marami din ho kaming sasabihin at 3 taon na raw itong naisumite sa Senado pero hanggang ngayon hindi pa rin inaaprobahan. Na meron kaming problema na kung saan pagkamat merong mga ruling na kailangan pumunta ka sa Korte Suprema na antala ho yung aming proyekto dahilan sa mga kaganapan sa mga husgado. Dito nag-init ang ulo ni Senator Grace Poe at nakasagutan ng kalihim. Meron tayong recourse sa ngayon. Kaya ko naman ito binabanggit sapagkat kung talagang kailangan, bakit naman hindi natin ibibigay? Pero huwag naman natin sisihin na kaya hindi ninyo nagagawa yung trabaho nyo dahil wala kayo niyan. Welta ng Senador, bakit aaprubahan ang emergency power gayong madalas na absent si Tugade sa mga public hearings. Hindi rin anya malinaw kung ano-anong mga proyekto ang paggagamitan ng hinihinging dagdag na kapangyarihan. Alam nyo, Secretary, pag ito po ay siguro kung nakita talaga ninyo na kailangan, na-certify sana po ito na bill na urgent. Si Secretary Dominguez, hindi po naman sa pagkukumpara, pero ito po yung totoo. Certified as urgent ang train. Certified as urgent yung Bangsamoro law. Lahat po yan napasa dito sapagkat hiniling talaga ng ehekutibo na gawing urgent, itong certified as urgent. Secretary Dominguez nandito palagi para kausapin kami tungkol dito nga sa train. Kayo nga po, bihira kayo magpakita dito para kausapin kami na talagang itong kailangan namin. So minsan, naiisip namin na ito na lang ang ginagawang kadahilanan dahil talagang walang masolusyonan. Kinastigo rin ni Senator Franklin Drilon at Ralph Recto ang mga opisyal ng DOTR dahil hindi sinunod ang master plan at mga pag-aaral na inirekomenda ng JICA. Meron ba tayong traffic transport master plan? Yun ang unang pinakamahalaga. Tapos, sinusundan ba natin yan? Kailangan ba ang baguhin yan? Yung mga institusyon ba natin, katulad ng DOTR, DPWH, MMDA, up to task para ma-implement yung master plan na yan. Dahil kung hindi natin gagawin doon, walang mariresolve bang problema ng trapiko sa buong Pilipinas. Sa kabila ng paliwanag ng mga opisyal ng MMDA, hindi kumbinsido ang mga mambabatas. Question ng mga senador, paano aaprobahan ng emergency power kung wala namang malinaw na plano para dito? Kahit naman may emergency power ka, kung walang plano, lalong sasama ang trapiko. Iginit naman ni Po na maraming mga proyektong maaring gawin ang pamahalaan na makakatulong para maresolba ang problema sa traffic.
Marami yung bumatikos na yung mga Dalian train o pwede naman pala eh. 4 na taon na po yan. Ni isa dun sa 16 trains or 48 na bagons. Hindi pa talaga 100% na nagagamit. Hindi pa nga nagagamit. Yung sinabi nila, ang kailangan daw nila para sa right of way, para sa procurement, yung dalawang yun, na-refute na namin eh. Hindi ninyo kailangan for those two. So, ang sabi nila, korte. Yung korte, meron ng circular din ng Supreme Court na nagsasabi, pagdating sa mga gano'n nga, mga proyektong ganyan, wala na dapat ng mga injunction. So, kung kailangan ng emergency powers para nga magkaroon ng streamlining sa legal process sa mga courts, baka doon tayo pwedeng tumingin. Naniniwala rin ang senador na ginagamit lang itong dahilan ng mga opisyal dahil wala naman talagang ginagawang aksyon para resolbahin ang naturang problema. Para sa Eagle News, Mayan Corbera, AM1 with 25. Sa iba pang balita, ipapatupad kaagad ng Department of Justice o DOJ ang suspension order ng Office of the Ombudsman laban sa mga opisyal ng Bureau of Corrections na isinasangkot sa Freedom for Sale. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, ipag-uutos niya sa pamamagitan ng binuong DOJ Oversight Committee sa OIC ng Bucor na isilbi ang Notice of Preventive Suspension laban sa mga opisyal ng Bucor. Sinabi ni Guevara na tiwala siya sa desisyon ni Ombudsman Samuel Materes na suspendihin ng 6 na buwan ang mga opisyal ng Bucor. Ipinagharap ng mga ito ng Ombudsman ng kasong grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service dahil sa questionabling pagpapalaya sa mga heinous crime convicts. Samantala, inutos rin ni Guevara na sa NBI na imbestigahan ang sinasabing hospital pass for sale sa New Bilibid Prisons. Sa Department Order 479, inatasan din ni Guevara ang NBI na magsagawa ng case build-up at kasuhan kung kinakailangan ang mga mapapatunayang sangkot sa nasabing anomalya. Samantala, welcome sa Malacanang ang pasya ng Office of the Ombudsman na suspindihin ng mga opisyal ng Bureau of Corrections sa loob ng 6 na buwan dahil sa issue ng pagpapalaya sa mga bilanggong nakagawa ng karumal-dumal na krimen sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance o GCTA law. Sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, mismong ang Pangulo ang nag-refer ng issue sa Ombudsman. Sinertipikahan ni Ombudsman Samuel Martires ang pagsuspindi sa mga Bucor officials gaya ni na Chief Superintendent Gerardo Padilla, Senior Superintendent Celso Bravo, SPO2 Ramoncito Roque at iba pa. Setyembre 3 naman nang sibakin ni Pangulong Duterte si Nicanor Faedlon dahil sa hindi pagsunod sa kanyang utos na huwag palalayain ang mga heinous crime convict. Hindi umaasa ang Philippine National Police o PNP na susuko o maaresto nila ng kumpleto ang 1,914 convicted inmates na pinlaya ng Bureau of Corrections sa bisa ng Good Conduct Time Allowance o GCTA. Ang hawak daw kasing listahan ng PNP walang kumpletong address at latest na larawan ng mga convict. At detalye sa report ni Mar Gabriel. Aminado ang Philippine National Police na suntok sa buwan ang pagpapasuko at pag-aresto sa lahat ng 1,914 na convicted inmates na pinalaya ng Bureau of Corrections sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance o GCTA. Ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, hanggang sa ngayon ay wala silang hawak na opisyal na listahan na mula sa Bucor. Ang listahan daw na hawak nila sa ngayon ay nagmula sa isang source kung saan hindi naman daw nakalagay ang kumpletong address ng mga convict. Yung list natin, walang mga addresses. Which makes their job addresses, harder, criminal cases ang meron. Even the pictures, yung picture niya previously, after mga 15-20 years, iba na sigurado ang itsura nitong tao na to.
Gayunman, umaasa daw ang PNP na makikipagtulungan sa kanila ang Bucor at bibigyan sila ng mga sapat na dokumento kasama ang latest picture ng mga convicted inmate. Sa ngayon, tanging ang pag-apela sa pagsuko ng mga napalayang inmate lang daw ang magagawa ng PNP. I hope yung mga involved dito o yung mga nasa listahan will voluntarily surrender. No, as what I've said and what the President have said, na ito namang mga kaso nila will undergo review. No? Lalong-lalo na yung mga hindi naman na-violate yung batas sa pagbibigay ng GCTA. So kung talagang qualified sila for GCTA, they will be given that privilege, yung GCTA. Sa pinakahuling tala ng PNP, umabot na sa 188 convicts ang kusang loob na sumuko, kung saan 29 sa kanila ang na-turnover na sa Bucor. Kasama sa mga sumuko ang 64 na convicted sa kasong murder, 62 rape at 21 robbery with homicide. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Ire-rekomenda raw ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo kay Pangulong Rodrigo Duterte na putulin ang cellular at data signal sa New Bilibid Prison. Sa kabila ito ng mga ulat na patuloy pa rin ang pagtakbo ng operasyon ng mga drug lord mula sa kulungan. Sa isinagawang pagdinig sa Senado, sinabi ni Volunteers Against Crime and Corruption President Arsenio Evangelista na ang transaksyon ng droga ay pinatatakbo sa NBP at ang mga mobile phone ay naipapasok kapalit ang halagang 500 pesos. Ayon kay Panelo, ang kailangan ay putulin ang signal sa NBP at personal niya itong imumungkahi sa Pangulo. Ang Bureau of Corrections na nangangasiwa sa NBP ay naglagay ng signal jammers sa kulungan noong 2016. Pinalaya na mula sa kanyang kulungan si dating Daraga Albay Mayor Carwin Baldo. Nitong Lunes ng hapon, si Baldo ang pangunahing akusado sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe at sa kanyang security escort noong December 2018. Ayon sa mga otoridad, pinalaya na si Baldo matapos na makapagpiyansa noong nakaraang linggo ng 8 milyong piso kapalit ng kanyang pasamantalang kalayaan. Matatandaan noong nakarang linggo, pinayagan ng korte si Baldo na maghain ng piyansa dahil sa kabiguan umano ng prosekusyon na magpresenta ng sapat na ebidensya na magbabasura sa kanyang motion for bail. Kinatigan ng Court of Appeals ang pagsibak ng Office of the Ombudsman laban kina dating Immigration Commissioners Ricardo David Jr. at Siegfried Mison. Sa desisyon ng CA Special 13th Division, pinagtibay nito ang hatol ng Ombudsman na guilty kina David at Mison sa kasong grave misconduct dahil sa illegal na pagsuspindi laban sa isang immigration officer. Ayon sa Appellate Court, may bad faith sa panig ng mga respondent nang palitan sa pwesto si Versosa nang walang approval mula sa kalihim ng DOJ. Paglabagan nila ito sa Department Order at Memorandum ng DOJ na nagsasabing na ang tanging may kapangyarihan para magtanggal at magtalaga ng mga BI personnel ay ang kalihim ng DOJ. Nag-ugat ito sa mga reklamong inihain ni Paulino Versosa, Immigration Alien Control Officer sa BI Lawag Field Office, laban kina David Mison at BI Executive Head Assistant Grace Lara. Sinuspindi ng mga nabanggit na BI official si Versosa noong November 2007 para sa kasong simple misconduct na dahilan para iakyat ni Versosa ang kaso sa Manila RTC noong 2010. Iniutos naman ng Manila Court sa mga BI official na huwag ituloy ang pagsuspindi kay Versosa. Pinaburan din ng Civil Service Commission noong 2013 na maibalik sa pwesto si Versosa habang nakabinbin ang kanyang apila.
Pero sa halip na ipatupad ang utos ng CSC, ay nag-issue ng personal order si David para palitan si Versosa sa pwesto. Abangan, plenary debate sa 2020 national budget nagsimula na. At DILG, naghahanda na para sa transition ng BARMM. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Discover new food packaging and processing technologies, applications, and business solutions from Asia and around the globe at Asia Food Expo 2019, the 28th International Expo on Food Processing, Packaging, and Handling Machinery Equipment and Technology, featuring barista and latte art competitions with free product demos and technical seminars. September 11 to 14 at the World Trade Center, Manila. Experience Apex today. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Net 25 available in the Middle East on OSN. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Sa iba pa ring top story, plenary debate sa 2020 national budget nagsimula na. 8.3 billion peso black budget umano ni Pangulong Duterte na naglalaman din ng war budget kukwestiyonin ng Makabayan Bloc. Si Eden Santos sa detalye. Kumpiyansa ang liderato ng Kamara na maipapasa nila ang 2020 national budget sa loob ng 2 linggo. Ngayong araw ang simula ng plenary debate sa 4.1 trillion peso budget ng Duterte administration, isang araw matapos aprobahan ang committee report ng House Committee on Appropriations. Si Davao City Representative Isidro Ungab, chairman ng komite, ang nag-sponsor sa plenaryo ng 2020 national budget o ang General Appropriations Bill o GAB na ayon sa Duterte administration ay gagamitin para sa kapayapaan at pagunlad ng bansa. Ito ay ngay replika ng National Expenditure Program o NEP na isinumiti ng Malacanang sa Kamara noong August 20, 2019. Tumayo namang presiding officer si House Deputy Speaker at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta. Your Committee on Appropriations submit this General Appropriations Bill for your scrutiny and consideration and to finally approve this proposed measure. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, my colleagues. The Chair notes the speech of the Honorable Ungab, Chairman of the Committee on Appropriations on House Bill number 4228. Kinukwestiyon naman ng Makabayan Bloc sa Kamara ang lumobong budget para sa tanggapan ni Pangulong Rodrigo Duterte na umabot sa 8.3 billion pesos. Tinawag nila itong black budget dahil walang paraan upang malaman kung saan ito gagamitin. Kinwestiyon din nila ang umano'y war budget na inilaan para sa kampanya kontra iligal na droga, anti-insurgency at iba pa. Kabilang dito ang 4.25 billion pesos na Intelligence and Confidential Fund ng Pangulo,
25 billion pesos para sa AFP modernization, 110 million pesos na budget ng DILG para sa anti-illegal drugs campaign at 1.1 billion pesos para intelligence and counterintelligence operations ng PNP. Ang dahilan dito, ang pinakamalalaking increases sa budget ngayon, malaki yung increase sa Department of National Defense at sa Philippine National Police. On top of that, yung mismo sa Office ng Pangulo, napakalaki nung tinaas ng confidential and intelligence funds. Sinasabi na itong budget daw ay budget for peace and progress. But we see otherwise, It's a budget for war at gayon din a budget na hindi naman necessarily for progress dahil yung basic social services actually nagsuffer rin ng pagbaba ng actual na budget para sa mga ito. Maging ang umano'y hanging pork sa budget ng DPWH na 1.79 billion pesos na walang item ay nais busisiin ng Makabayan Block. So we've actually discovered doon sa pagperuse doon sa 2020 national budget natin na merong 1.79 billion na tinawag naming hanging pork dahil ito po ay parang walang allocation, walang particular, walang nilagay, kundi nandun lang sa DPWH. So gusto po nating malaman kung saan-saan mapupunta ito, Kaya parang to be transparent to our people, dapat sabihin sa atin kung saan to, ano tong 1.79 billion na nasa DPWH, na discrepancy doon kapag tinotal mo yung buo, Yun. Pero reklamo ng mga militanteng kongresista, limitado ang kanilang oras dahil minamadali ng liderato ng Kamara ang pagpasa sa 2020 national budget. Target tapusin ng liderato ng Kamara sa September 20 ang deliberasyon ng budget sa plenaryo. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Tama po ba yung pagkakuha ko ng... 8 kasunduan ang nilagdaan sa ika-50 anibersaryo ng pagtatatag ng diplomatic relations ng Pilipinas at Singapore. Pagkatapos ng bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Rodrigo Duterte at Singaporean President Halima Yacob kagabi, ay nagpalitan ng 8 Memorandum of Understanding ang mga kinatawan ng parehong bansa. Sinabi ni Halima na saklaw ng mga kasunduan ang infrastructure development, sustainable urban solutions tulad ng water resource management, skills training and education, cooperation bilang paghahanda sa 4th Industrial Revolution, agri-trade, arts and culture at data protection. Ipinunto naman ni Pangulong Duterte na ang mga napirmang mga kasunduan ay ang kanilang una sa maraming hakbang patungo sa susunod na kalahating siglo ng natural, mutually reinforcing at beneficial partnership. Nakikipag-ugnayan na ang Philippine National Police sa Interpol para maglabas ng red notice upang arestuhin si CPP, NPA, NDF Founding Chairman Jose Maria Sison at mga kasamahan nito sa the Netherlands. Kasunod na rin ito ng ipinilabas na warrant of arrest ng Manila Regional Trial Court laban kay Sison at 32 iba pa kaugnay ng kaso murder na kinakaharap nila. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Humingi na ng tulong ang Philippine National Police sa International Criminal Police Organization o Interpol para maaresto si CPP, NPA, NDF Founding Chairman Jose Maria Sison at mga kasamahan nito sa Netherlands. Hiniling ng PNP sa Interpol na magpalabas ng red notice laban kay Sison, base na rin sa warrant of arrest na inilabas ni Judge Telma Bunyi Medina ng Manila Regional Trial Court Branch 32, kaugnay ng 15 counts ng murder na kinakaharap nito at ng 32 iba pa. Matagal nang lumabas yung mga kaso na yan. So we want to thank the judge that issued the warrant of arrest dito. And eventually, mabigyan ng justice din yung mga pinagpapatay ng mga tao na to. Aminado naman si Albayalde na kahit may red notice ay hindi ganun kadali para maaresto si Sison dahil na rin sa political asylum na ibinigay sa kanya ng Dutch government.
Kaya naman tinatrabaho na raw ito ng Armed Forces of the Philippines upang mapauwi si Sison at harapin ang kanyang mga kaso dito sa bansa. Yun ang hinihingi nga natin sa Netherlands. It can always be revoked. Bakit Especially ngayon so lang? na yung mga tao na to that they're giving asylum to are involved in murder. No? Heinous crime. Patuloy naman ang pagtugis ng AFP at ng PNP sa iba pang kapwa-akusado ni Sison na kasalukuyang nagtatago sa iba't ibang lugar sa bansa. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with 25. Hinigpitan ng mga otoridad ang seguridad sa ilang lugar sa Sultan Kudarat, ilang araw matapos ang pagsabog sa palengke sa Isulan. Sa Tacurong City, pinaigting ang seguridad sa paligid ng Nuestra Señora de la Candelaria Church. Bukod sa mga pulis at sundalo, meron ding armed personnel carrier ang nasa lugar. Pinapayuhan din ang mga residente na gawin ang kaukulang pag-iingat at iwasang magtungo sa mga matataong lugar. 7 katao ang nasugatan dahil sa pagsabog na nangyari sa Isulan Public Market Sabado ng umaga. Pinaniniwalaan ng mga otoridad na ang pagsabog ay dahil sa improvised explosive device na inilagay sa tabi ng nakapark na motorsiklo. Hindi naman isinasantabi ng Philippine National Police o PNP ang posibilidad na ang nangyaring pagsabog ay terror attack. Patuloy din ang isinasagawang investigasyon ng PNP. Samantala, walang nakikitang koneksyon ng Philippine National Police sa nangyaring pambobomba sa Indanon, Sulu noong linggo sa pambobomba naman ng isang business establishment sa Sultan Kudarat noong Sabado. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banak, bagamat parehong inako ng ISIS ang dalawang insidente, magkaibang grupo daw ang nasa likod nito. Magkaiba rin ang nakikita nilang motibo sa dalawang pagsabog. Giit ni Banak, lalong tumitibay ang anggulo na extortion o pangingikil ang motibo sa pagsabog sa Sultan Kudarat, habang purong terror attack naman ang nangyari sa Sulu. Base kasi sa investigasyon ng PNP, bago ang pagsabog ay may nangihingi ng pera sa mga may-ari ng business establishment sa lugar. Nang hindi magbigay ang mga negosyante, ay saka umano nangyari ang pagsabog. Sa ngayon, parehong sumasailalim sa investigasyon ng PNP Explosive and Ordnance Division ang dalawang IED na ginamit sa magkahiwalay na pambobomba para matukoy ang signature ng mga ito. Ilang araw matapos ang decommissioning ng mga combatants at armas ng Moro Islamic Liberation Front, pinag-aaralan na ngayon ng DILG kung papaano mabibigyan ng technical assistance ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa transition. Sa statement ni DILG Chief Eduardo Año, tiniyak nito na matutulungan ng mga BARMM kabilang na ang police support para mapanatili ang peace and order. Nitong Sabado lamang nang saksihan ni Pangulong Duterte ang decommissioning na mahigit 900 arms at combatants sa Sultan Kudarat, Mindanao. Ayon kay BARMM spokesman Nagib Sinarimbo, bawat combatants ay na inalisa ng armas ay tatanggap ng mahigit 1 milyong pisong halagang package mula sa gobyerno, kabilang ang 100,000 cash at 950,000 worth of housing and social services. Hinati sa 3 bahagi ang decommissioning na isasagawa simula ngayong taon hanggang 2022 para sa 40,000 MILF combatants. Labintatlong tripulanting Pilipino ang nasagip mula sa tumaob na cargo ship sa karagatang sakop ng Georgia, USA kahapon. Bukod sa 13 Pinoy, nasagip din sa tumaob na cargo ship ang 6 na South Koreans at ang American pilot. Pahirapan pa ang ginawang pag-rescue sa mga natrap sa loob ng barko.
dahil gumawa pa ng butas sa mga ito para lamang mapasok ang barko. Kanina umaga, na-rescue ang pinakahuling survivor nang lumubog na ang barko. Natapos na ang search and rescue operation at nakafocus na sa pagtanggal ng barko sa lugar. Ang barko ay maglalayag sana patungong Baltimore. Patuloy pa ang investigasyon sa dahilan ng paglubog ng barko. Inaprubahan ng Kamara sa ikatlo at pinal na pagbasa ang batas na nag-aambyenda sa Foreign Investments Act of 1991. Nakasaad sa House Bill 300 ni Tarlac Representative Victor Yap na pinahihintulutan ang mga dayuhan na maggamit ang kanilang propesyon sa bansa. Ang mga pangunahing layunin ng nasabing panukala ay gawing mas accessible ang Pilipinas sa mga foreign investors sa pag-asang makalikha ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino at mapalago ang ekonomiya. Sinibak sa pwesto ni Pangulong Duterte ang Executive Director ng Pasig River Rehabilitation Commission. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, ang pagsibak kay Jose Antonio Goytia ay alinsunod sa kampanya ng Pangulo laban sa graft and corruption. Inabisuhan nila si Goytia na i-turn over ang lahat ng official documents, papeles at properties na kanyang hawak sa Office of the Deputy Executive Director for Finance and Administrative Services ng Komisyon. Abangan, 2 miyembro ng gun running at drug syndicate patay sa bypass operation sa Bulacan. At 3,000 board feet ng yakal at lawaan na kumpiska sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Sa iba pang top story, hindi lang freedom for sale ang talamak sa Bilibid, kundi meron ding hospital pass for sale at board and lodging fee. Ito ang nabunyag sa Senado mula sa mga report na natanggap sa kani-kanilang opisina. Si Mean Corvera sa detalye. Ibinunyag ng mga senador na hindi lang GCTA ang ibinebenta sa Muntinlupa. Ayon kay Senator Ping Lacson, nagbabayad rin ang mga bilanggo sa New Bilibid Prison para makalabas ng selda at makapasok sa ospital. Sa ilalim ng racket na Hospital Pass for Sale, ang isang bilanggo nagbabayad ng hanggang 2 milyong piso para makapagpa-ospital. Reports na natanggap namin sa opisina ng range from 200,000 pesos to even 2 million pesos para ma-confine o ma-admit to sa hospital. And meron pa itong board and lodging amounting to something like 30,000 a day. Sa ospital kasi niya, hindi limitado ang kilos ng mga convicted criminals at nagsasagawa ng mga illegal na transaksyon tulad ng pagbebenta ng illegal na droga. So we have to get the records kung sino yung mga perennial na hospitalized, na admit sa hospital, and for how long.
tapos magkaroon din ng diagnosis kung ano talaga yung sakit nila. Sa impormasyon ni Senator Christopher Bongo mula mismo sa nakausap niyang mga bilanggo, kasama sa nagbabayad para sa hospital pass ang 8 high-profile inmate na nahatulan sa illegal drug trade. Nakipagsabwatan anya ang mga ito sa mga doktor para makapagsagawa ng illegal drug transaction sa Medical Ward 3 Annex Building 14. Most of these illegal drug transactions take place in Medical Ward 3, Medical Annex and Building 14 po. At it involves several personalities, about 8 of them. Ang illegal drug trade continues in the NBP with the NBP Hospital as the new venue for illegal drug transactions. Kinumpirma ni Senator Ronald Bato de la Rosa na naabutan niya ang ganitong kalakaran sa Bucor. Katunayan, nang maupo siya bilang hepe ng Bureau of Corrections, nagduda siya dahil may mga inabutan siyang mga convicted drug lords na nakakonfine sa mga ospital. Ilan sa tinukoy ni De La Rosa sina Amin Buratong, isa sa nahatulan sa Pasig Shabu Tiangge, at kidnapper na si Raymond Dominguez na nakakonfine sa ospital ng halos ilang buwan. Batay sa kanyang natanggap na intelligence information, nagpapanggap silang may sakit para makonfine at doon ginagawa ang illegal drug transactions. Nagpakita raw sila ng medical bulletin para makalabas ng selda. Duda ko, something fishy was going on dahil nga nagtataka ako bakit yung mga drug lord na nagaya ni Amin Buratong yung sa Pasig na sa Butiangge, si Raymond Dominguez na yung pumatay na ibang lista na rapper na ultimately naging drug lord na rin, palaging nasa nakakumpay sa ospital. Pero aminado si De La Rosa na hindi siya nakakuha ng sapat na ebidensya nang paimbestigahan ang kaso. Gayunman, iniutos niya na pabalikin sa mga selda ang mga drug lords at mga doktor na lamang ang pupunta doon sakaling may mga bilanggong magrereklamo ng sakit. Wala kami nahuli dahil hindi naman sila gumawa nung panahon natin. Pero maraming informasyon na dyan nila ginagawa yung kanilang kanilang transaksyon. Yan, taon siguro na nakastambay sa ospital. Balik-balik yan. Pinaano mo siguro ito? Pagdating ko doon, pinabalik ko sa building 14. Wala ko pagkalang kung anong sakit mo. Bumalik ka doon sa building 14. Pati si Dominguez, palagi sabi, may sakit daw sa tiyan, may sakit yan. Wala akong pakialam, balik ka sa building 14. Sir, may pinapakita silang medical para makalabas? Meron sa medical bulletin napakita, pero pwede man yan gawin ng doktor kung kasabot ang doktor doon sa sindikato nila. Ayon kay Senator Ping Lacson, ipinatawag na para humarap sa pagdinig ng Senado sa Huwebes ang mga doktor na posibleng kasabwat ng mga drug lords. Sa yung NBP Hospital, may mga pangalan ng doktor, and I would request the chairman to issue invitations or summonses to those doctors na nagmamando sa hospital. Hindi naman mangyayari yung kung wala magsa-certify na doktor. So we need to find out kung ano yung flow ng communication once an inmate, a PDL, would request for confinement in the NBP Hospital. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, IM1 with 25. Sa iba pang balita, hahanap ang mga mababatas ng dagdag na pondo para sa mga magsasaka. Ito matapos na magkulang ng 7 bilyong piso ang ayudang dapat ibibigay sa mga rice farmer dahil sa mababang presyuhan ng palay. Si Eden Santos sa detalye. Tiniyak ng liderato ng Kamara na hahanap sila ng karagdagang pondo para sa pagbili ng palay. Sa harap ito ng problema ng mga magsasaka ukol sa mababang presyo ng palay sa bansa. Ayon kay House Speaker Alan Peter Cayetano, kulang na kulang ang 7 bilyong pisong inilaan ng gobyerno para sa mga magsasaka. So definitely not lower than 9, but we're looking for much more. The other one is yung well, we're getting the data from DA pa. Pero yung initial hearing dito sa briefing, kulang na kulang yung 7. Plus, I think the Department of Finance already collected more than 9 billion. So yung lahat ng na-collecta naman sa tarification, dapat naman sa farmers talaga mapupunta. Yun ang intention.
So as I said, the unintended consequence na sobrang baba and some of the abuses ng ibang middlemen, no, is causing all of this. So kailangan i-accelerate din natin yung solution. And minsan just by the market knowing na may bibili at higher price, mag-a-adjust na rin yung presyo. Then you have 6 provinces who have already committed to a program with the Department of Finance and Department of Agriculture, and I think with DBP. And there are certain, like the city of Taguig is also in discussion now kung bibili directly from farmers. No? Bukod naman sa palay, nais din ng Kamara na dagdagan ang budget ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa pagsasaayos ng kanilang mga kampo. Another is, that ang focus ng ating Pangulo is on security. Ang dengue ay isang nakahahawang sakit na dulot ng dengue virus. Naisasalin ang dengue ng maraming uri ng lamok sa loob ng genus na Aedes aegypti na matatagpuan sa mga tropical at subtropical climates sa mundo. Ating kilalanin ang lamok na Aedes aegypti. Nangingitlog sa malinis na tubig. Namamahay sa malinis na lugar. Karaniwang kumakagat sa gilid at likod ng tao. May puting stripes sa bandang tiyan at binti. At buong araw na nangangagat na dumadalas. 2 oras pagkasikat ng araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Huwag hayaang makapasok ang lamok na nagdadala ng dengue sa inyong bahay. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayong magkakasama sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times.
Hahanap ang mga mababatas ng dagdag na pondo para sa mga magsasaka. Ito matapos na magkulang ng 7 bilyong piso ang ayudang dapat na ibibigay sa mga rice farmer dahil sa mababang presyuhan ng palay. Si Eden Santos sa detalye. Tiniyak ng liderato ng Kamara na hahanap sila ng karagdagang pondo para sa pagbili ng palay. Sa harap ito ng problema ng mga magsasaka ukol sa mababang presyo ng palay sa bansa. Ayon kay House Speaker Alan Peter Cayetano, kulang na kulang ang 7 bilyong pisong inilaan ng gobyerno para sa mga magsasaka. So definitely not lower than 9, but we're looking for much more. The other one is yung well, we're getting the data from DA pa. Pero yung initial hearing dito sa briefing, kulang na kulang yung 7. Plus, I think the Department of Finance already collected more than 9 B. So yung lahat ng na-collecta naman sa tarification, dapat naman sa farmers talaga mapupunta. Yun ang intention. So as I said, the unintended consequence na sobrang baba and some of the abuses ng ibang middlemen is causing all of this. So kailangan accelerate din natin yung solution. And minsan, just by the market knowing na may bibili at higher price, mag-a-adjust na rin yung presyo. Then you have 6 provinces who have already committed to a program with the Department of Finance and Department of Agriculture and I think with DBP. And there are like the city of Taguig is also in discussion now kung bibili directly from farmers. No? Bukod naman sa palay, nais din ng Kamara na dagdagan ang budget ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa pagsasaayos ng kanilang mga kampo. Another is, that ang focus ng ating Pangulo is on security. And makikita nyo parating naghahagilap ng pondo ang PNP at AFP paano ayusin yung mga camp. So in the same manner that we have a school building program, we want to put a camp development fund. No? So these are a few initiatives and a few changes that you may see at the end of the 2 weeks of debate sa ating budget. No? But all of this will be transparent because hindi naman namin madadala to sa Senado ng walang printed copy. So now makikita nyo yung HGAB at saka yung committee report is a faithful reproduction of the NEP. However, hindi naman perpekto ang NEP. Maging ang budget para sa scholarship program sa mga pribadong kolehiyo at universidad ay bibigyang solusyon ng Kamara. So, for example ngayon, kung titignan mo yung budget ng CHED, nilagay nila lahat sa budget ng mga state universities kasi free na yung tuition. So ang problema, nawalan ng funds for assistance to scholars or students na nasa private school. And you also don't want to change the balance of the number of students going to private and state universities because they coexist in an ecosystem that makes education better in the country, di ba? Kung lahat lilipat sa state U or yung state U sasara lilipat sa private, magkakaroon tayo ng malaking imbalance. Umapila naman sa mga kongresista si Cayetano na magpasensya muna sila kung hindi pa maisingit sa 2020 national budget ang kanilang mga proyekto para sa kanilang distrito. Gayunman, tiniyak nito na sa 2021 budget ng administrasyon ay sisikapin nilang maponduhan ang mga ito. Una rito na veto ang 60 billion pesos na budget ng DPWH para sa iba't ibang infra projects ng mga kongresista. The issue of yung na-veto, di ba? We've asked the congressmen affected, patient muna kayo. Kasi saan mo kukunin yung 60 billion? Kung may bagong source, and we've also asked DPWH to submit to us a report, among the 60 billion, alin doon ang national priority talaga. So marami pang himayan dyan. And kanina may lumapit din ulit to ask na ano magiging solution. So we assigned Congressman Paul Daza, one of the vice chairman ng APRO, to coordinate with the congressmen who are affected and then Congressman Momo to coordinate with DPWH. So depende muna sa feedback noon, dun pa lang natin. But it's very difficult to promise them anything now kasi alimbawa kung ang DPWH nag-uusap pa lang for 2021 anong budget, sabi mo input mo yung 60 billion. May possibility that a part of that or big part maipasok nila. Pero ngayon na nakalatag na, saan mo ibabawas yung 60 billion para ipasok doon? Sa ibang departamento, same department, etc. No? So this is
a problem that we just have to be honest with the congressman na it might not be solvable in this budget. Hindi dapat minamadali yung mga ganitong pagdinig sa usapin ng pondo ng bayan, ano? Kaya hindi dapat din madaliin o mabilisin ng majority yung pagpapasa ng budget kung hindi natin nare-repaso at hindi nakikita ng taong bayan kung saan talaga allotted yung lahat, no? Ganun po. So, hindi talaga nagkakaroon ng sinasabing masinsin na pagsusuri. At tama sabi ni Representative Arlene, napakahalaga nito para sa mga mamamayan. Kasi umaasa yung mga mamamayan na itong budget ng ating pinaghahanda ay papakinabangan nila. Hindi mapupunta sa nabanggit ng korupsyon, katiwalian, mga projects na hindi naman kapakipakinabing sa mamamayan. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Bentahan ng mga baboy sa pamilihan inaasahang muling lalakas sa mga susunod na araw. Ito yung matapos tiyakin ng gobyerno na ligtas kumain ng karneng baboy sa kabila ng anunsyo na African swine fever ang ikinamatay ng mga baboy sa Rizal at Bulacan. Ilan sa mga line low sa pagbili ng karne ng baboy balik na muli sa pagkain nito. Si Gerald Ranier sa detalye. Umaasa ang mga nagtitinda ng baboy sa mga palengke na lalakas na muli o babalik na sa normal ang bentahan ng baboy sa pamilihan sa mga susunod na araw. Ito'y matapos ang pag-anunsyo ng Department of Agriculture kahapon na walang dapat ipag-alala ang publiko sa kabila ng pagpositibo na African swine fever nga ang ikinamatay ng mga baboy sa Rizal at Bulacan. Bahagyang naapektuhan kasi ang industriya ng baboy simula nang umusbong ang isyu. Malaking pinaghina. Malaki sa dati. Dati, mga gano'ng karaming nabibenta? Nakaumusta ang dalawa, ngayon hindi na. Ang ilan balik na ulit sa pagkain ng baboy matapos maglaylo sa pagbili nitong mga nakaraang linggo. Ito'y matapos garantiyahan ng gobyerno na ligtas ang pagkain nito. Kinabahan po ako noon kasi hindi mo na ako bumili ng baboy. Kasi baka magkasakit yung pamilya ko noon eh. Naglaylo muna ako. Ngayon, nabalitaan ko nung kahapon, okay na. Balik to normal. Oo. Balik to normal na naman. Yung pagkain ng baboy. Oo. Ang mga nagtitinda ay agad nilang ipinakikita ang mga tatak ng inspection certificate upang mawala ang duda ng kanilang mga mamimili. Ano talaga, naniniwala sila pag pinakikita ng permit na malinis talaga. Ang inaano namin, sabi namin, hindi po naman ilalabas ng slaughterhouse yan kapag walang permit. May permit po naman itong bago namin. Safety po to kayo. Yung ano ko lang, sana magtiwala na sila sa karne ng baboy, kaya safety na kainin ngayon ng baboy. So anong inaasahan nyo ngayon sa mga sunod na araw? Sana mabalik na yung mga suki na bumili dito. Isa sa mga pinakamainam gawin para makasiguro sa bibiling karne ay bumili doon sa kanilang mga suking nagbebenta sa palengke. Kay kuya talaga po ako bumibili. Para makasigurado? Opo. Affected ba kayo o hindi naman? Hindi po. Kami nila Lola, hindi naman po. Sakto lang. Tuloy-tuloy pa din. Nasubi kayo Opo. Sa mga karinderya naman na nagluluto ng iba't ibang putahe ng baboy, dapat raw tiyakin na fresh at bagong katay ang bibiling karne at mainam rin na sa suking supplier bumili. Ayun po, kailangan makasigurado sila na maayos yung luto. Dapat talaga naiinit ng mabuti. O kaya sa kanila man, o magluto man sila ng baboy, lutuing mabuti. Huwag yung mabilisan, yung half cook na sinasabi nila. Kailangan lutuing mabuti. Bukod dito, kailangan din matiyak na nalutong maigi ang mga karne. Normal pa rin po eh. Hindi naman po umiiwas yung mga customer namin sa karneng baboy. Ang umiiwas lang po yung mga nagda-diet. Ang ilang kumakain sa karinderya ay simulat sa pulraw ay hindi sila natakot na kumain ng lutong baboy. Araw-araw yan, sir. Kumakain ako baboy. Opo, paghahanap namin, kasi yan ang pinaglakihan namin eh. Kumakain kami baboy. Masarap na baboy. Sarap. Si Kuya ang ulam, baboy din. Baboy din. Yun. Ang pakiusap lang na sana tiyakin ng gobyerno na hindi muling makakalusot ang ganitong insidente at higpitan ang pagbabantay sa pagpasok ng iba pang pork products mula sa mga bansang may kaso ng African swine fever.
yung mga factories na pinanggagalingan nito mga to, dapat meron din silang assurance. Kasi kung tayo, dapat parang from the top. Kasi tayo yung kawawa eh. So yung mga consumers ang kawawa kasi usually wala tayong choice. Kapag hindi mo talaga totally alam kung saan nang gagaling yung supply. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, I am 1 with 25. Napatay sa ikinasang bypass operation ng Criminal Investigation and Detection Unit ang dalawang gun runner at miyembro ng drug syndicate sa Santa Maria, Bulacan kaninang madaling araw. Naresto naman ang kasamahan ng dalawa na sinasabing leader ng grupo. Si Erlo Bringas sa detalye. Sa gasolinahan ng ito, nagtapos ang pagtakas ng dalawang miyembro umano ng gun running at drug syndicate sa Barangay Poblasyon, Santa Maria, Bulacan kaninang madaling araw. Nagkasa ng bypass operation ng CIDG laban sa mga suspect. Pero nang magpositibo ang transaksyon dito, nakaramdam ang mga suspect na pulis na pala ang kanilang katransaksyon kaya nauwi agad ito sa barilan at habulan. Mula Valenzuela City kung saan naganap ang transaksyon, umabot ang habulan hanggang sa Santa Maria, Bulacan at dito na nga napatay ang mga suspect matapos naman laban sa CIDG. The transaction was considered consummated kasi nga nakapagbayaran na puro GCash. At saka itong ating ginamit na alpha na katransaksyon nila ay lagi-lagi na lang itong lagi na nila itong ginagawa na bumibili na itong ng baril sa kanila. At may allegedly may mga illegal drugs din na transaksyon. Pero yung transaksyon kagabi ay bilihan ng baril. Naaresto naman ang nakasakay sa isa pang sasakyan na kasunod ng dalawang napatay na suspect na si Ednam de Guzman na leader umano ng grupo na kung saan nasabat naman dito ang isang baril, mga sachet ng shabu at drug paraphernalias. Ayon sa CIDG, dati nang nasangkot sa kaso si de Guzman dahil din sa droga. Nagsisilbi naman anilang birador ni de Guzman ang dalawang napatay na si alias Joan at Kojak. Matagal ng target ito ng Bulacan. Itong sasakyan na ito, noted na ito na dating involved kasi dating nahuli ito. Well, malaking bagay ito kasi malamang yung binibenta nilang baril ay ginagamit din sa krimen. Yung pagbibenta na lang nila ng firearms, yung gun running nila, malaking malaking implication yun dun sa commission of other crimes. Itinanggi naman ni de Guzman na siya ay may ginagawang iligal pero inamin itong dati na siyang nakulong dahil din sa shabu. Kakain lang po sa dyan sa Tapsihan. Kakain lang sa Tapsihan. Dyan sa gasolinahan. Baril lang po yung meron ako. Na-recover din ang iba't iba pang mga kontrabando sa sasakyan din ng dalawang napatay na suspect tulad ng granada at mga baril. Maharap sa kasong paglabag sa illegal possession of firearms at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act si de Guzman. Para sa Eagle News, Bringas, I am 1P25. Tatlong 3,000 board feet na kahoy na yakal at lawaan na kumpiska ng Provincial of Environment and Natural Resources Office sa San Miguel, Zamboanga del Sur. May detalye si EBC correspondent Ferdinand Libor. Nasa 3,000 board feet na punong yakal at lawaan ang nakumpiska ng Provincial of Environment and Natural Resources Office sa bayan ng San Miguel, probinsya sa Zamboanga del Sur. Ayon kay Binacana, Provincial Environment and Natural Resources Officer, resulta umano ito sa sumbong sa kanilang tanggapan na may nagsagawa ng illegal logging sa bulubundukin ng Barangay Dumalian sa nasabing bayan malapit sa Mount Timulan Protected Landscape. We really went there with full force kami, no? Na talagang mayroon kaming security escort na military sa NBI to conduct investigations while we are the one to take charge of the technical aspect of the case, no? So ganon. So there we found around 17 pieces of cages and lumber with equivalent volume of 1,301 board feet, no? These are lawaan and yakal species. Then on the way, we encountered yung isang tao na naghahawl ng
ng glitches, no? At through the sledge, yung Carabao ang ginagamit. Kasi malayo mga 2 kilometers yung cutting area. Kasama sa operasyon ang National Bureau of Investigation at 53rd Infantry Battalion ng Philippine Army. Mayroon kaming suspect, but when we plot it in our control map, doon siya tumama sa adjacent ng protected area namin. But still, whether it's inside protected area or outside the protected area, but the fact that it is forest land, so all cutting there are prohibited. Mensahe ni Akana sa publiko na iwasan na ang pag-i-illegal logging sa halip tumulong na lang na mapangalagaan ang kapaligiran. Anya mahigpit na ipinagbabawal ang pagpuputol ng punong yakal at lawaan dahil pinangangambahan na maubos ang ganitong uri ng kahoy. Yung strengthen namin yung enforcement namin ng batas ng environmental laws. Saka we have to conduct information drive to inform the people that yung pagpuputol ng mga natural grown trees sa loob ng timberland ay pinagbabawal. Kahit sa loob ng private land, pag ito ay natural growing trees, ay pinagbabawal din ang putol unless makakuha ka ng permit sa DNR. Nasa kustodiya na ng PNR office sa Pagadian City ang nakumpiskang kahoy habang nagpapatuloy ang investigasyon sa nasabing illegal logging. That's why we really masigasig kami when it comes to illegal logging. And because at our end, kung kami ang taga-DNR, we cannot do it very effectively, no? But kaya we tap the assistance of the NBI, the Philippine National Police, the military, no? The CIDG, the Maritime Police, the Coast Guard, all those other law enforcement agencies to come and help us campaign against illegal logging. Kasi hindi naman ito DNR lang ang apektado. It is the whole, no? Yes. Yung environmental protection kasi is the call of everyone. Lalong pinalakas ngayon ng Provincial Environment and Natural Resources Office ang kampanya kontra illegal logging upang maprotektahan ang mga kagubatan nitong probinsya. Mula rito sa Zamboanga del Sur para sa Agilios, Ferdinand Libor, I am one with 25. Tumama ang 5.3 magnitude na lindol sa Davao Oriental kaninang 1:39 ng hapon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX, tectonic ang origin ng lindol at ang sentro ay naitala sa bayan ng Governor Generoso. May lalim itong 39 na kilometro. Naramdaman ang intensity 4 sa Davao City, intensity 3 sa Lebac, Sultan Kudarat, Alabel at Malapatan sa Sarangani, Hinatuan sa Surigao del Sur, Bislig City at Butuan City. Habang intensity 2 ang naramdaman sa San Francisco, sa Southern Leyte, Santa Cruz sa Davao del Sur, Coronadal City, Magpet sa North Cotabato, Kalilangan sa Bukidnon at Cagayan de Oro City. Dagdag pa ng PBOX, inaasahan ang aftershocks mula sa nasabing pagyanig. Butikan ang Bayan Program itinatag ng Department of Health sa Cavite. Samantalang libreng gamot para sa marginalized at indigents ipinagkaloob sa mga Caviteño. Si Bel Zorara sa detalye. Pagkakalooban ng libreng gamot ang mga mamamayan ng Cavite na itinuturing na marginalized at indigents. Ito ay sa pamamagitan ng bagong itinayong Butikan ng Bayan o BNB sa Magallanes, Cavite. Ayon kay DOH Calabarzon Regional Director Dr. Eduardo Hanairo, target nilang mapagkalooban din ang may mahigit sa 2,000 rural health units. Hindi lamang sa Cavite, kundi maging sa Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Kailangan lamang magdala ng kaukulang reseta ang sinumang nais na makapag-avail ng libreng gamot. Kabilang sa mga gamot na ipagkakaloob ay paracetamol, antibiotics, topical ointments, antithrombotic, anti-inflammatory, anti-hyperlipidemic, antelmintic, oral hypoglycemic,
vitamins, micronutrients, antacids, gamot para sa asthma, hypertension, diabetes, dyslipidemia at maraming iba pa. Para sa Eagle News, Bel Sorara, and I'm one with 25. Sa iba pang balita, nagpasa ang Metro Manila Regional Development Council at Regional Peace and Order Council ng task force na tatapos sa local communist armed conflict sa bansa. Iba't ibang opisyal ng pamahalaan ang dumalo sa pulong kanina. Sinubaybayan ito ni Madeline Villar Moratillo at narito ang kanyang report. Isang task force para wakasan ng local communist armed conflict ang ipinasa ng Metro Manila Regional Development Council at ng Regional Peace and Order Council sa kanilang kauna-unahang joint meeting na ginawa ngayong araw. Ang pagbuo sa task force to end local communist armed conflict ay layong mapalakas ang koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan at mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region para matiyak ang kapayapaan sa Metro Manila. Kasunod ito ng nilagdaang executive order ni Pangulong Duterte para sa pagbuo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang pagpupulong ay pinangunahan ni na MMDA Chairman Danilo Lim na chairperson ng NCR Regional Development Council at NCRPO Chief Major General Guillermo Eliazar na interim chairperson naman ng Regional Peace and Order Council at DPWH Secretary Mark Villar na Infrastructure Cluster Head naman ng nasabing National Task Force. Sinabi ni Lim na titiyakin nila na sila sa gobyerno ay magiging prioridad ang mga efforts para maibigay ang basic services at matiyak ang partisipasyon ng lahat ng sektor ng lipunan para matiyak ang peace and development. Bahagi umano ito ng mga counter-effort ng pamahalaan para kontrahin ang mga ginawang recruitment ng CPP-NPA sa mga nasa may hirap na sektor. Ang Cabanaba area o ang Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela ang ilan sa mga lugar na natukoy na prone sa recruitment ng mga komunistang grupo dahil na rin sa mataas na antas ng kahirapan. Kaya naman ayon kay Interior and Local Government Undersecretary Rico Echeverry, mahigpit ang mga ginagawa nilang monitoring sa mga komunidad na ito. Tinitiyak rin anya nilang nagagawa ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang trabaho para matugunan ang problema sa kahirapan. We were tasked to monitor the specific activities and programs for which the local government has to follow. Number one, kung identified ang city sa mas maraming urban poor na maraming makakaliwa, they should set a dialogue at least for them. As a matter of fact, on my end, I've already managed to talk to Valenzuela City with Mayor Rex Gatchalian at na-address nila yung labor problems dahil maraming labor groups sa Valenzuela. At may mga labor union na na-address na ng local government through an ordinance. So these activities ina-address to curb communism is to address the real issues. Poverty, labor disputes. So yun po yung tinitingnan namin between the local government. As to the urban poor, I'll give you a good example on clearing operations natin ngayon with DILG. Hindi ba? Marami tayong ina-clear. Ina-exploit ngayon yung mga vendors, including yung mga tricycle na natanggal sa terminal nila. Ngayon, hinihingi po namin ngayon sa kanila, may programa ba ang mga local government dahil nawala sila? Si Eliazar naman tiniyak ang mas pinalakas na kampanya ng pulisya laban sa mga komunistang grupo at kanilang front organization. Pero hindi naman anya ito nangangahulugan ng pagpapalakas ng presensya ng pulisya sa mga universidad. For the youth, well, ito mga schools natin, hindi na ito sikreto, alam natin lahat. Dahil recently, pati yung mga magulang ng mga estudyante ay lumutang na. So, and even those who are students before that were recruited by the NPA na naging recruiter at ngayon ay bumalik, sila mismo nagsalita. So, alam natin yung nangyari. And these things ngayon, more than ever, nakita natin na the height of the awareness of the public is ngayon na. We've started this and the momentum is ongoing. Nami-misinterpret kasi na pag sinabing access is yung police na kayo report ipapasok. Hindi ganon. Ang siguro mas maganda we'll engage with them by having dialogues dun sa mga estudyante na, well, payag na makipag-usap sa amin. Sinabi naman ni Brigadier General Alex Luna ng Joint Task Force NCR na hirap na kasi sa pagre-recruit sa mga probinsya ang mga komunistang grupo na ito, kaya ang tinatarget nila ay ang mga may hirap na komunidad sa Metro Manila.
kung mapapansin nyo, in remote areas, in provinces and outside Metro Manila, medyo nahihirapan sila doon. From the height of 25,000 numbers of NPAs during the 1980s, 86 to be specific, bumaba ngayon ng 3,600. Now, itong 3,600 is around 4,000. For the last 10 years, hindi gumagalaw yung number na yun. The reason why it's not going down anymore is because naka-inflation support system nila here in Metro Manila. In the provinces, hirap silang kumuha ng tinatawag natin na kadre. Hirap silang kumuha nung recently, ngayon nahihirapan sila sa financial support because of the move now by other agencies of the government to stop pouring support to this communist affiliated organization. Hirap na hirap sila. So, what are they doing now? Paganahin yung support system nila, which is right now here in Manila. Nandito yung kanilang recruitment ng cadres, mostly the youth or the students. Yung kanilang fund generating system or which is they get it from the business sector. If you recall, meron niya nagkakandak sila ng extortion sa telcos, construction companies, mining companies. Dito nagkakaroon ng bayaran yan. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, I'm 1 with 25. Dalawang low-pressure area ang namataan ng pag-asa. Ang isa na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ay namataan sa layong 1,165 kilometers sa silangan ng Giwan, Eastern Samar, habang ang isa pang LPA ay namataan sa labas ng bansa sa layong 810 kilometers sa silangan ng Daet, Camarines Norte. Samantala, isang shallow low-pressure area ang namataan ng pag-asa sa layong 70 kilometers sa hilaga ng Basco, Batanes. Dahil rito patuloy nitong palalakasin ang southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa buong Luzon. Sa lagay ng ating panahon, bukas, baka karanas na maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang mararanasan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, maging sa Western Visayas at Bicol Region. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan. Muli nagkasama-sama ang tatlong Miss Universe Queen sa New York City. Sa social media account ay nagtrending ang litrato ni na Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach, Miss Universe 2017, Demalee Neil Peters at ni Miss Universe 2018, Catriona Gray. Nasa New York City ang tatlo para dumalo sa New York Fashion Week, kung saan rumampa si Pia sa runway suot ang designed gown ng Pilipino designer na si Albert Andrada. Habang rumampa naman sa New York Street si Catriona Gray para sa kanyang personal runway. Sa ating news abroad, tuluyan ang kinansila ni US President Donald Trump ang peace talks sa mga leader ng Taliban sa Afghanistan. Kasunod ito ng pag-ako ng insurgent group ng pag-atake sa Kabul noong nakarang linggo na ikinasawi ng sundalong Amerikano at 11 iba pa. Ayon kay Trump, kung hindi pumayag ang mga Taliban sa alok ng kanyang gobyerno na ceasefire, ay wala silang karapatan na makibahagi sa peace talks. Magugunit ang plano ni Trump na magkaroon ng sekretong meeting sa mga major leaders ng Taliban sa presidential compound sa Camp David, Maryland. Plano rin sana ng US President na makipagpulong sa Pangulo ng Afghanistan. They're dead. They're dead. As far as I'm concerned, they're dead. They thought that they had to kill people in order to put themselves in a little better negotiating position. When they did that, they killed 12 people. One happened to be a great American soldier.
a wonderful young man from Puerto Rico. Time out muna sa pagiging yorme ni Manila Mayor Isko Moreno dahil this time gagampanan muna niya umano ang pagiging Marvel superhero. Ang trending topic ihatid sa atin ni Cez Alvarez. Viral ngayon sa social media ang litrato ni Manila Mayor Isko Moreno. Sa larawan kasi, hindi barong o polo ang suot ng alkalde, kundi ang costume ng Marvel character na si Doctor Strange. At aba, mukhang fit na fit para kay Isko ang karakter na ito mula ulo hanggang paa. Game din ito sa pag-impersonate kay Doctor Strange sa pose pa lamang ng mayor sa kamera. At kung bakit nag-ala Doctor Strange si Mayor Isko ay dahil 7th birthday ng kanyang anak na si Drake na kung saan Marvel ang naging tema ng selebrasyon. Kinagiliwan din ng mga netizen ang family picture nila na kumumpleto sa Marvel Universe. Mula sa kanyang asawa na naka-Captain Marvel, sa mga anak na naka-Black Widow, Black Panther at Captain America costume. At syempre, ang birthday celebrant na si Drake ay hindi nagpahuli sa kanya namang Iron Man suit. Para sa Eagle News, Cez Alvarez and I am one with 25. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa mata ng Agila. Samantala sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube, Twitter at Instagram. I-like lang ang aming fanpage sa Eagle News PH, Net25 TV at Eagle News Live. Sundan din kami sa Twitter at Eagle News. At kung may balita sa inyong lugar, gamitin po ang aming hashtag Eagle News. At sa iba pang balita, bisitahin ang aming website, eaglenews.ph at eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 25. This program was brought to you by